Harris at OCS, they're still choosing kung sino ba yung iba nila. Pwede ditong iban kaagad yung Grok or Chu. Depende na yan. Pero pag, yung, pag di sila nagban ng Grok or Chu dito, may possible na i-first pick kaagad yan ng Brain yung Chu. Para makita, oh, Chu na kaagad to. Para sa akin, if I'm Brain, I'll pick that Chu. Haze, ipakita mo na, Haze. Ito na, ito na. Top ito global. Na, top na, global, Chu. Leila, ito na yun eh. Ito na yun eh. Cool down. High damage capability. In the words of UG, very strong. Very strong. Hindi sila nag sinungaling dun sa video nila kanina. Ito na yun. Wala naman, bre. Wala naman. Leila, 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 Leila. Wala na yun. Okay, tama ka, Kuya Doggy. Cho, ito na ba ang top global overclockers. Kung may Leila kayo, iba ang iniisip nila. Kala nila, Leila. Sabi namin, Mia. Mia? Mia. O, Nana. Oy, pero overclockers, they run the funny pick din, ha? So, ewan ko lang. Yeah, you never know. But having a funny is super hard. Kung tingin natin, tuwa-tuwa nga si Doc Rebo. Alam niya na hindi naman yon. So, nag-alam niya nagkaka-jokean. Ito din maganda dito kasi these players are pro, but they have the time to have a fun time lang man lang. Yung pasiyahin yung crowd. Pa bigyan ng confidence din yung kabilang kalaban or yung sila din. So nakita natin dito, Lunox and Tamos we're gonna be pick. Pwede dito makakuha ng dalawang tank agad. Brand if they want so they can secure that and that you might go for a fighter on my basis lang. Yes, Kuya Doggy, madalas na natin nakikita na hindi na masyado nagsuchow si Hayes. Ito na ba ang pagbabalik? Naging mataas ang show pick ngayong MSC. And right now, makikita mo ang Lunox and ang Tamos. Gaano ba kalakas ang show pick para dito sa lineup ng Bren? I mean, overwhelming talaga, Chu. You can say it can go fighter or tank. Pag tank yan, mas maganda yan maka-initiate. Kasi tanky din siya. Plus yung second skin niya naka-build up na shield. Yes. So pwede siya expect na pag na-knockout niya, kala mo sisipahin mo, mag-purify yung kalaban o gagamit ng spell, but joke lang yun, sinasay ko lang kita. Ayun yan, sinasabi ka ng ibang teams. Like, usually, the funny, kung iisipin mo, walang kufra ngayon, and technically, there's no catch, but still, I think there's a hero talaga ngayon na pwede mahuli sa kanya, which is Dakai. Yeah. So, technically, hindi rin siya talaga safe. Well, speaking of safe, kailangan nilang mapasave yung Kimi dito, and mind you, hindi naging successful. Ay, yung Kimi pick nila was with Geek Fam. Yun natin 43 minutes, or yeah, if I'm not mistaken. So, magiging aggressive ba ang brand dito? Dahil mukhang sustain game ang gusto ng overclockers with the Minotaur and the Tamos. Ayun nga, ang problema kasi nung nakalaban nila yung Geek Fam, sila yung more naka-blade armor na. Oo. Right? Pagka gumamit na yung sprint, tapos nakakabayo na, pwede niya nang ubusin yung lahat at saka walang magagawa si Rebo kasi babalik at babalik yung damage sa kanya. Correct. So right now, let's talk about lane configuration. Seeing na nakita na natin Samson and the Minotaur, do you think they would go for the duo of lane setup na ginagawa nila, yung literally nagka-cut? Yeah, which, yep. I mean, pwede yun gawin ng overclocker pero mas gagawin yun ng Brain with that Kimi kasi pwede na dito kunin yung Hylos. Hylos pick. Yeah, and then Peleric. Peleric. Joke lang. So magiging ano to? So magiging tank chu nga to. Magiging tank chu na to. So pwede nila kagad yun. Pwede din Rafaela para rotation on the map. Yes. Really fast. Very aggressive. Yes. Pero yun nga din, pwede naman silang masetapan dito ng Minotaur and Lolita. Yun nga, medyo malambot lang sila dito, to be honest. The only problem na nakikita ko dito is, panel, do you think ba na yung heroes dito ng overclockers, medyo mahirap huliin yung Kimi dito, especially if in the backline siya. Yeah. Kailangan mo talagang banggain sila lahat para makaabot ka kay Kimi. And ang hirap niya banggain just because may show din yung kalaban. So, Manjin. Paring Ters, kung iisipin mo yung lineup dito ng overclockers, ang daming crowd control na pang setup sa isang backliner, which is in the presence of Lunox, na ngayon ina-hover nila ang Granger. So, one big new Minum Blast, one big Minuan's Fury, instant Wombolicious, Combolicious, para dito sa side ng overclockers. Eto na, nakita natin to. And men, ang lambot, actually, nalalambutan ako sa Kagura, Kimi, Rafaela. Malambot nga sila, but early game, level 2, level 3, they gonna be super aggressive. So, nakikita ko dito sa Brent, the rotation will be top. Kung maganda man, edi magandang-maganda to, makakaubos sila, top na, that will be top-notch. Pag hindi, feeling ko sa Brent dito, yung lineup nila, parang gagawin na nalalaman nila yung safe play.
Kasi Kimi, hindi talaga siya yung pambalugbugan on the team fight eh. More on the object of the sasama. And pushing lang talaga eh. So ang gagawin nila, iikot-ikot lang sila sa loob ng jungle ng kalaban. Oo. Hanggang doon na lang, hindi na pabuti ng late game. Hopefully makuha nila. Ito na. Madaming nasabi ang ating panel and right now, I would like to know your thoughts. Sino ba? Ito na yun. Ang mananalo. Una ka na, madam. Para sa akin kasi Bren ako dito. Bren ka. Well, not really depending on the pick right now. Kasi I've seen overclockers before. Oo. Yung mga sudden rotation, nagugulat sila dyan eh. Oo. Remember, Wawa Gaming. Wawa Gaming is almost ano. Pero yun nga, Bren ako dito. Okay. Ako, Bren din ako dito. Doc Rebo, Bren lang ako dito. So tatlong Bren, mga kaibigan. Let's pass it on to our shoutcasters. Sila din yun, Yasu Miao and Manjin. Kayo na bahala. Parang wala namang pinakasa. Dong Bren Esports Overclockers. Eto na, Bren nga lang ba malakas? Wala nang intro-intro dahil instant kuha ka agad dito, ladies and gentlemen, ng top lane, Madam Yasu. Eto nga yung sinasabi natin kanina, yung rotation na hinahanap ng side ng Bren Esports by their draft. Oo, eto na eh. Ang maganda kasi sa side ng Kimi, Madam Yasu, with the energy transformation, you can go for the splash. May splash damage kasi yun eh. So pwede mong maubos kaagad yung minion dito. And that was indeed a tank minion. Ano to ha? Minion to na canon na may kasama kang Pain. So ang ginagawa ngayon ng Bren Esports, inuubos nila yung jungle na pwedeng makuha ng overclockers onto the top lane. Mind you, Doc Rebo, he has the jungle emblem na sinabi nga ni Kuya Doggy. Pwede pala yun? Yeah, for overclockers din naman dito, ganun din naman yung ginagawa nila, pero nagkakabalubuan yata. Yun sa may top, nagkaagawan ng crab. At ang nakakuha pa rin naman dyan, I believe, is side ng Bren. Si Rebo actually, nakakuha. More income, more fun. More income, mas maaga makakakuha ng items dito si Kimi. Yes. Mas maaga makakakuha ng items, ibig sabihin, mas makakuha early ng levels. Early levels, early damage then for Rebo. And even though there is the nerf onto the Kimi, masakit pa rin kapag naunahan ka, yeah. Madam Yasu. At ang daming setup dito ng Bren Esports para dyan sa Kimi. Kaso, main problem, pag nahuli yung Kimi dito, Madam Yasu, medyo delikado. Pero ito, inaangasan nila yung top lane ng side ng overclocker dito. Pero hindi nila ani, hindi nila pinapahinga masyado itong Sipoons. Out level na itong Sipoons sa may top lane na pinapasukan ng side ng Bren Esports. Kahit nasa tori na yan, wala silang pakilam. Level 2 pa lang para sa Lolita. First blood will be claimed by Bren Esports and looking for more blood. They're going for first kill. Double kill on Rebo. Pero pumapasok na si Bad Apple dito. Sino nga bang mapapasama dito sa may top lane na pinasukan din ni Lulok with a brilliance with a double kill on the top lane. Pino on Fury coming from Kuzo, taking the life of 3 people at the top lane on the side of the Bren. Actually, Eugene, napatay on the way, papaakyat. Yun na nga, sinalubong siya actually ni paring Bad Apple dito. Pero sabi ni Coco, ngayon na, sasali na ako. It's sasali my time to shine, pero mukhang bitin. Bitin talaga. Medyo nag-audition yata yung Bren. Or nag-audition etong si Leo Mord dito sa Turtle. And this Turtle will just go easily on the side of overclockers. Pero ito, pumasok din. Ito si Eugene. Pero hindi siya nag-iisa. Nandito si Pain and Kimi as well. Pero rap-rap na sa mukha. Lulok to fall down. Kuzo as well. Saan ka pupunta? Kahit nag-heal ka, kakainin kita, Rafaela, to get that kill. Madam Yasu, nais ko lang sabihin, si Doc Rebo dumadamage, pero sino ang nagsiset up? Si Dr. Hayes. Dalawa na ang doktor. Mga kaibigan, 4 assists. Tingnan mo naman yung mga sipaan dito ni Hayes pang Black Magic. Biruin mo lahat ng sipaan niya dito, laging shoot. At ang tunay na doktor. Parang ganyan? Kukuni nila si Tito. Ang galing ni Hayes. Kumbaga si Hayes at saka si Rebo, para silang si LeBron at saka si Dwayne Wade. Ina-alley-oop ni Hayes doon kay Rebo. At si Rebo, sobrang tinik niyan. Lahat ng bala niyan, shoot. Shoot na shoot talaga. At shoot na shoot din yung Shogyo Mugyo dito ni Kagura, stopping the movements coming from Minotaur and the rest of the gang ng overclockers. Eto na yon, Madam Yasu. One Fury, pero wala namang natamaan. Parang germs lang man. Parang germs lang, ladies and gentlemen. Pain having the crab coin. So kung papansinin mo, halos lahat ng crab ay napupunta ngayon sa Bren. Actually, dahil dun sa mga pickups na nagawa ng overclockers, nakahabol sila sa pera. Pero man, Killzo is very deep. Nandito si Paring Hayes. Here comes the kick. Black Magic Kick! Isa ka lang sa ang cool so mani yata yung kinukuha mo, pero low health na rin dito. Ito si Rebo, pero with that tattoo, that darkening na pinaliguan, itong si Hayes.
medyo mali yata yung napasok nila na nakuha nila na itong si Minotaur, makunat yan. Eh. Remember, yes. Kimi, hindi talaga siya yung pangbalagbuga na harapan talaga. He got the damage, tama. Pero it's not enough. Tama ka talaga. Mahina talaga ang Kimi sa umpisa, kaya nga kailangan nila yung objective, Madam Yasu. And napag-usapan natin kanina na ang lineup ng Overclockers dito, ang sakit ng kanilang setup at ng burst damage dahil doon sa Granger at saka sa Lunox. So, Bren, pinipersa talaga nila yung clash. Pero kapag nag-clash sila, kailangan nilang makapatay. Dahil alam mo, ang masama lang dito sa Bren, even though nakukuha nila yung crowd, napakaganda naman ang ulti ni Rafaela. Kasi walang sagot eh. Pero going back to sa sinasabi ko, even though karamihan ng crowd is nakukuha ng Bren Esports dito, dalawang turtle na yung na-secure ng Overclock. Yes, yes. So, parang medyo tabla lang din yung gold and ano, golden XP distribution for both of the teams. We are now looking into the items. Legion Sword ang gustong kunin dito ni paring Doc Rebo. Meanwhile, papunta na, actually Bloodlust Axe na going onto the endless battle yung Tamos, na actually si Bad Apple best player sa side ng Overclockers. Kung pero ito, Bren, doing the waiting game. Kaso lumabas ng onte itong si Haze. Huhulihin sana nila dito si Taku, but four man at the middle lane, gonna be taking that turret sa my side ng Overclockers. Pero coming from behind, papasukan nga ba? Alam nila nandyan yung Bren, apat yan. Yes, this is a discipline na pwedeng gawin ng Bren ngayon with the help of Pain's second skill. And actually, they want to get one, pero parang binibait lang sila ni paring Kulzo eh. Oo nga eh, binibait nga lang sila dito ni Kulzo, pero mid lane, ang tunay na na-shot tower na patay dito, it's gonna be the Leo Mord with the jump on the Lunox and that Minotaur. Walang kawala eh, Lunox kasi, he can actually kill. Yes. Itong si... Leo Mord. Yes, kahit gano'ng kakakunat, as long as nandyan si ang true ang Max ang Chaos Assault na umaasa sa Max HP. Madam Yasu, nagkaroon ata ng clash. Oh. Pero si Rebo, ang inahabol nila dito. Rebo, ginamit na ng sprinter. No, may blink yata si Kulso. Pero sa likod, napatay nila si Rafaela. Rebo as well. Yuji natitira. Kinuyog ng tatlo. Yuji, no matter what he do, hindi siya makakawala doon. Mukhang tagilid ang vapor, ladies and gentlemen, dahil sa sustainability. Madam Yasu, kasi meron kang Minotaur with Athena Shield. Meow Athena Shield na din. Nasaan yung main damage output nyo? Nasa Kagura. Kimi also may extra magic damage na medyo mabibitin. Ngayon, paano ang plano sa Bren Esports? Sila na ang kinukulong sa kanilang mapa, Madam Yasu. Ang hirap ng Bren Esports dito. And that's just for na nakikita natin sa mapa, like all throughout the mapa and all throughout the teamfight. Meron pa tayong Granger sa side ng Overclockers. Na napakasakit. At napakasakit indeed. Between Kimi and Granger. Mas pipiliin ko si Granger kasi Kimi kasi... Ang kanilang i-block, and then there's a Lolita naman kasi. Correct. At saka ang Granger naman kasi, Madam Yasu, yung ultimate niya, splash the damage. Splashy. So yung Kimi, first skill, medyo madaling mawala yun eh. And again, if you're running a Kimi lineup, you want setups. Even though you want objectives, kailangan mo din ng clash type eh. Kaya rin sila napilitan magkagura dito, Madam. Pero ito si Miao, pinasukan agad. Pero hindi nila makukuha itong si Haze. Dahil hindi naman sila nag-overcommit dyan. Wala sila nakikita dito. Per Bren eh, tama nga nalang. Disiplina. Disiplina is real para dito sa Bren Esports. Bad Apple trying to spot out Bren Esports. Medyo nakaramdam ata siya doon. Madam Yasu, ito pa eh. Yung Lolita ni Miao, isang bulwark shield niya lang, ubos kagad yung energy transformation dito ni Rebo. And ang hirap din makakuha ng energy transformation. It's either mapatama mo yung ulti nito, pero Rebo, medyo inahabol ni Bad Apple na nasyogyo mo dyan. Dito na yung Kagura, pero nasipa kami from Haze. Hindi pa rin yata nila mag-burst down ito si Bad Apple, pero kami from behind is gonna be the cool soul. The Minowan Fury para sa dalawa dito, pero ang follow-up nung rondo neto ni Poon, is it gonna be able to take down itong si Cho? Pero okay, na nila si Rafaela, may nadala sila dito, kaso nakapag-dash out pa si Taku. And Brent, naiipit yung Brent dito eh. Ito yung pinag-uusapan natin kanina. One good Minowan's Fury, one good Stranger Granger Death Sonata is the end of the line. Yasumiya, walang makuhang damage ang Brent. Ang gaganda ng setup, pero nagiging beaten. Nasa umpisa lang yung kalakasan ng Brent dito. I don't really feel good dun sa may Kimi pick eh. Parang tagilid talaga ang Vapor. Fury on 2, Yuji na iwan sa harapan ng Overclockers, and they're gonna be claiming itong Inhibitor's Turret sa side ng Bren Esports on the middle lane. Tignan natin kung kaya nga ba kumambak, ladies and gentlemen. Bren, tagilid ang Vapor. Coco, medyo wala pa siyang item dito. Bad Apple, grabe, talagang mansanas ang dahilan, Madam Yasu, ng pagkasira ng mundo.
Alam mo nga, oh, eh, tinatawag nating doktor etong Brent Esports. At Doc Rebo. An apple a day keeps the doctor away. Doc Rebo, taginit ang vapor. Ladies and gentlemen, 4-2-1. Gusto sana nila kumuha ng mga jungle. Pero, mind you, Madam Yasu, yung top lane na ina-agresibo ng Brent kanina, medyo hindi nila na-push. And good movements coming out from Overclockers dahil sinatdown nila kagad yun. Umikot kagad si Bad Apple doon sa top lane para at least makatulong. Nakuha kagad siya ng item. And yep, no lane pressure coming out from Brent Esports. Hindi sila masyado nakapag-invest doon sa oras na nilaan nila para maabuso yung top lane. Yung nga ang problema doon, top lane lang yung naaabuso nila. How about the Lunok on the other lane? How about the Tams on the other lane as totoo, well? Totoo, totoo. Tama ka, Madam Yas. So parang nasayang, yung effort, nasayang ang strategy. Ngayon ang strategy, win a team fight. Pero how can you win a team fight kung team fight heavy yung kalaban nyo? Yung yeah, Minumlas, Minuans Fury, oh my. Ang hirap talaga nito, Madam Yasu. Isama mo pa, Lord. Yeah. Itong Lord na to, nakuha nila yan, uncontested. Kasi hindi na talaga makalabas yung Brennies for dito. Ito na naman yung jam coming from Puso. Pero pinupocus na with Minuans Fury. Power na lang, objective na lang. Many sports, they're gonna be losing against Overclockers on this, on this game one. Oh no! One game away. Totoo ba ang kasabihan na ang bida nagpapatalo lang sa una? Totoo ba ang download game? Totoo ba ang download game? Brent. Oh my. This is really sad for the Filipino fans. Well, that's just the first game. Oh, mind you, yung Archangel nasa loser's bracket din. So, pwede rin silang tumagilid, Madam Yasu. Yeah.